Gagawa tayo ng Pinoy Carbonara or my version of carbonara. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong spaghetti or pwedeng gumamit ng ibang pasta. All-purpose cream, evaporated milk, cream of mushroom, Cebu-style chorizo or longanisa, sweet ham, mushrooms, pieces and stems, onions, garlic, salt and pepper to taste, sugar to taste, nutmeg optional, pork broth cube optional, butter or margarine, cooking oil, cornstarch, at water para sa cornstarch natin, and grated cheese for toppings. At kung gusto nyo ibenta, pwedeng ilagay sa clear packs. Una, lutuin natin ang pasta. And then drain the water and set aside. Ngayon, i-combine natin ang cornstarch at water. And then set aside. In a saucepan, mag-preheat tayo ng ating cooking oil. Tapos, i-melt natin ang butter. Isaute natin ang onions and garlic. At isaute na rin natin ang chorizo and ham. Gisahin natin hanggang lumabas ang kanyang oil. Ito'y optional lang, kukuha ako ng 3/4 cup ng chorizo and ham for toppings. Ngayon naman, isaute natin yung ating mushrooms. And now, let's add all-purpose cream and cream of mushroom. And then mix well and bring to a boil. Kapag kumulo na, add the evaporated milk. And then season with salt and pepper. Add nutmeg and sugar. And then mix well. Ngayon naman, let's add the dissolved cornstarch. At continue ang paghalo until maging thick yung ating mixture. At this stage, pwede mo siyang tikman at kung feeling mo na kulang ang timpla, mag-add ka ng pork broth cube. Pwede din beef or chicken broth cube. Again, ang broth cube ay optional lang. Pero kung ayaw gumamit ng broth cube, pwede mag-add ng sugar or salt lang. Again, kung gusto nyo ibenta, pwedeng ilagay sa mga clear packs. Maglalagay ako ng 150 grams ng pasta per container. Pero kung gusto nyo na mas marami ang pasta per container, okay lang. Mas maganda na titimbangin mo ang pasta para same lahat ng quantity. Ngayon naman, let's add 1/3 cup of carbonara sauce. Ang 1/3 cup na sauce ay tama lang sa 150 grams ng ating pasta. Pero kung gusto nyo na saucy, pwede yung dagdagan. And then, let's add 1 teaspoon of chorizo and ham toppings. At huwag natin kalimutan ang ating cheese toppings. Ito na ang ating Pinoy-style carbonara. At bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, titikman na natin. Uy, haba. Oops. Alam nyo, hindi ako mahilig sa carbonara.
kung napapansin nyo yung recipe na or yung ingredients na inilagay natin, mapapansin nyo na hindi siya yung nakasanayan natin na carbonara. I think ngayon may iba't ibang version ng carbonara. Ako kasi, hindi ako mahilig sa carbonara dahil yung natitikman ko mga carbonara, para bang nakukulangan ako sa lasa. Parang matabang sa panlasa ko, tapos parang kulang sa asin, na parang kulang sa pampalasa, yung mga ganun. Ito, ginawa ko siya according sa gusto kong lasa. So, gusto ko siya kasi, alam mo yung, ano ba yun? Parang savory, yung parang ganun yung dating niya. Kaya siguro parang Pinoy version na din siya na carbonara. Kasi siguro nasanay din ako sa mga ganung tipong pasta na, or yung pasta natin dito na very savory, tapos at the same time, medyo manamis-namis. Even sa mommy ko na na carbonara, medyo hindi ko type kasi nga parang nakukulangan ako sa lasa. Pero yung isang tita ko, nagluto siya ng carbonara, gustong-gusto ko kasi nga iba yung lasa niya. Kasi nga gumamit din siya gumamit siya ng chorizo de Bilbao. Yun, gumamit siya nun, kaya masarap din. Hindi ko mabigay yung tamang description sa, alam niyo, sa gusto kong i-explain sa inyo kung ano yung lasa niya. Basta malasa. Siguro kung kagaya niyo ako na hindi masyadong mahilig sa carbonara kasi nga medyo walang lasa, siguro maiintindihan niyo kung ano yung ibig kong sabihin. Minsan lang ako nakaka-appreciate ng carbonara. Basta, ito gustong-gusto ko. Sana ma-appreciate nyo din. Pero kung kayo yung mahilig sa carbonara na yung usual na carbonara, you could always adjust the ingredients according sa panlasa nyo. Syempre, bawasan ang salt. Instead of chorizo, you could use bacon. Diba? Yun yung pinaka-common. Tapos, wag na maglagay ng sugar. Sa mga ganitong klaseng luto, pwede kayo mag-adjust. Kaya, okay lang. Ito, sinishare ko lang sa inyo yung idea. And I think pag nakahanap kayo ng magandang klaseng bacon, I think siya yung nagpapalasa sa pasta. Like, parang, di ba maalat-alat ang bacon. Mahal lang kasi si bacon. Sana hindi kayo naguluhan sa explanation ko. And yes, yung chorizong gamit ko, manamis-namis din. Na savory. Alam ko, basta, gustong-gusto ko to. Sana ma-appreciate nyo din. Sarap. Love your own. Yum talaga. Ang sarap. Tsaka syempre, kung gusto nyo na mas marami yung sauce, namihan nyo. Ito sakto lang. Sa akin. Sarap. Gusto nyo? Kunin ko kayo. Say At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Again, pwedeng gumamit ng mga favorite brands ninyo. At kung gusto nyo naman na konti lang ang gagawin, pwede yung hatiin ang measurements ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 16 packs. Ang cost per yield ay 29 pesos and 60 cents. Pwede nyo ibenta ng 45 pesos to 60 pesos. Pero kung gusto nyo na medyo marami ang sauce per pack, pwede kayo magdagdag ng ingredients ng sauce, o kung gusto nyo dagdagan ng pasta at sauce, at mag-increase kayo sa selling price. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang mga sangkap sa inyo. So ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Thank you for watching and please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!